Welcome to Commuter Philippines. I'm your host, This Right Guy. Andito tayo ngayon sa kanto ng Pedro Hill sa Roxas Boulevard. Samahan mo ko mag-tour mula Dolomite Beach papuntang Fort Santiago. Narito ang ruta ng ating walking tour. Magsisimula tayo sa Manila Dolomite Beach bago tumuloy sa Museo Pambata at Manila Ocean Park. Mula doon, lalakarin natin ang Quirino GrandStand, Kilometer Zero Marker at Luneta Park kung saan makikita rin natin ang Rizal firing site at Lapu statue. Susunod natin pupuntahan ang National Museum Complex, Natural History, Anthropology at Fine Arts. Pagkatapos, dadaan tayo sa Manila City Hall bago pumasok sa makasaysayang Intramuros. Sa loob nito, bibisitahin natin ang San Agustin Church, Casa Manila, Manila Cathedral, Palacio Del Gobernador at ang huli nating stop ang Fort Santiago.
watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel.